ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, mabangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for SL draw number 2313. Pangasinan, let's play Mortal Lottery! I'm ready. Our first winning number is the number 4. Number 4 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Our second winning number is the number 31. Number 31 is our second winning number.
Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. draw today are the numbers 4 and 31 in exact order. The numbers 4 and 31 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo at dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for 8:45 p.m. draw today. Numbers 4 and 31 in exact order. Numbers 4 and 31 in exact order. Papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito